Another day, another diagnose mga idol. Isuzu D-Max na pang construction, ayaw mag-crank. Ayan, naka-ready na ang aking mga sandata. At sinalangan ko na agad ng scan tool dahil kontrolado rin ni ECM ang starting system. At iyon, may isang trouble code tayong nakita. At ang description ay loose communication with vehicle immobilizer control module. Sa model ng D-Max na ito mga idol ay kontrolado ni WAM ang immobilizer. At napansin ko wala tayong communication sa WAM. Kaya inaral ko yung wiring diagram ng WAM mga idol at focus muna ako sa mga basic connection. At ito may dalawang direct power supply na fuse na tag 5 amperes. I-check ko muna itong mga fuse na to kung okay ba ang condition. At sinalubong tayo ng pansit sa fuse box mga idol. Sino kaya nagluto nito? At napansin ko nga butas yung isang slot ng fuse para sa WAM. At umandar na nga ang sasakyan mga idol. Paglagay ko lang ng fuse. So missing fuse lang sa WAM, na solve na natin ang problema. Kung makakita kayo ng pansit-pansit mga idol tulad nito, ay naku, magduda na kayo.